1, 2. Hello guys, good morning na naman. Panibagong araw na naman ng paniniksay natin. Wala mo ng bird hunting kasi negative yung spot. Kilala kong kaliskis mo, oy. Kaya maniniksay kami ni Brother Chris. Subukan natin ngayon dito sa kay Amang. Amang, Sa lake. yung mga malalaking isda na nahuhuli diyan sa lake. Malawak na lake. May namamanti guys. Pero ayos lang yan kasi hindi naman sila Laban. Kasi mas magandang namamanti sila doon tapos pupunta yung mga isda doon. Hindi totoo yan. Sana makadali tayo guys. Dali tayo ng marami. Bayanan niyo yung mga patama namin Ay, mga patamang kung meron. Sige guys, stay tuned lang. Stay tuned ako. Nag-vlog ka guys. Yun o, plapla. Laki guys. Laki ng bibig oh. Oh. Oh my God! Itong binamana natin para sa Uncle ko sa Manawag, Pangasinan, si Uncle Balit. Uncle, para sa ito. Oh, ang laki. Lagi ka raw nanonood sa video ko. Oh, ang laki Uncle oh, binamano. Okay guys, baka madagdagan pa. Stay tuned lang. Okay. Uy, nadali pala guys. Lala ko yung nadali. Dalag. Dalag guys. Hindi ko alam kung malaki. Oop. Uy, nabuntot. Dalag may buntot. Hingga palubog na siya, sinabutan. Dalag. You know, good size.
Pangalawa natin. Buntot lang, oh. Huh? Lubog na siya. Hinangatan ko lang. Hindi na guys. Tama. Kaya nga, ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh. Nabuntutan siya. The next day. Nagkasanta na. Nakatatuyak. Ini, katuto ni. Basta hindi na yadong latagkot-kot eh. Yun eh, tabakon. Takal ata na. Tamon. Sakon. Bilang takon. Kok. Dapat gue ka. Isa kami guys. Hindi siya kalakihan pero pwede na. Ito yan na nga talaga ni. Talang nagpapara. Nice shot. Oh, yun guys. Dalawa. Nice shot guys. Kasunod naming tinira. Salamat ka maubon mo na. Ayan din. Gini, nakatapaw rin. Takayay. Wata. Bilang ta. Bagim jakin baba. Hindi mo lang, mabanda. Ang sapay nakahalaw. Pinyata mo. Kurakon ka. Tawas mo? Naglumog ka. Ito pagparparan na lang talaga na. Guys, hindi na nadali. Sabay pa kami. Seven hours later. Uwian na guys. Nakadali rin kami ng pangulam kahit pa paano. Dito na lang kami sa ilog gawa ng doon sa ano, doon sa may sampalok. Medyo maliit na yung butas, hindi na namin pinuntahan. Tsaka walang gaanong lutang sa area. So ito lang yung ano, Ito yung nadagdag. nadagdag, hindi naman kami gaanong naka-video na gawa ng malakas ang init kanina at yung mga ano, cellphone namin nag-overheat pag over the top. Saka yung GoPro yung GoPro ko na ano, gaanong ano. Ito yung kanina. Tapos yun yung nadagdag. Ito yung dinagdag, oh. Yeah. Sinamahan na rin niya akong manghuli para meron din maiuwi at maihain sa ano, sa hapagkainan. Yay! Yeah! Yes. Ano yung kaya to eh? Hey guys. At least hindi kami nasiro, tsaka ano, nag-enjoy na naman kami. Of course, yun naman ang ano, ulam, tsaka nag-enjoy pa. isang importante sa ano, sa Hunting. pag-hunting.
number one, nakakakilala ka ng mga kasama mo. Gaya nitong si Brother Cax, nakakilala ko siya. So, doon kami nag-enjoy, nandun yung banding, ganun. Yun ang importante sa sa isang hunting, sa ring samahan, tsaka nag-enjoy tayo. Tapos may pangulam pa. O, di ba? Yun ang bonus. Bonus, yun ang bonus doon. Nag-enjoy na, may pangulam pa. Tama. Yun. Salamat ulit guys. Yung mga napapadaan sa aming channel, huwag niyong kalimutang mag-subscribe. Oo, Para subscribe. Subscribe para updated kayo. updated ka Oo. sa mga video naming upload. And soon pala, i-enhance na rin namin yung mga videos namin. Dadamihan na rin namin kasi meron na kaming konting nakuhang unit. Kaso kinakapapa kasi namin kung paano gawin yan. So soon, madadagdagan pa. Sisimulan na natin ngayon. Meron kaming mga konting clips So, doon. Tapos kukuhanin natin by next. Hopefully siguro pag nag-duck hunting tayo, kaya bird hunting, i-enhance natin doon sa i-attach na natin Oo. doon sa scope cam para mas maganda mas din. marami na kaming Mas maraming clips kahit walang tama. Basta mas maraming clips. basta may Hindi, clip. joke lang yun. Basta may video clip. Joke clip, hindi. Para makita natin yung na-enhance natin. Yun. Thank you very much guys. Yun guys. Salamat ulit. Susunod ulit. Bye-bye.